Okay, Michael, banat. Lord, salamat sa pagkain. Amen. So makulay na buhay mga kabeli. So meron na naman tayong catering service. So Mabalacat area tayo ngayon. Yan. So meron dalawang nakapula, dalawang nakaitim, dalawang naka-green. Yan oh. Ano dyan? Okay, game? So alas 12 na, tara na. So mga belly, 12, umalis kami. So 4 PM ang setup natin. So meron tayong lechon belly, roast beef, mixed seafoods, menudo. Ano ba dyan, Paul? Hila pong alam ko eh. Spicy wings. Okay, samahan nyo kami mga belly, Mabalacat, Pampanga. Thank you. Okay na si Whitey? Okay na po. Okay. Magana na. So mga belly, malapit nyo na makilala si Bea. So medyo inaano pa natin ng konti para kay Michael.
Ha? Ako lang ikot. Ayaw umikot eh. Nakabati ako. Yan, gulot. Kira. Kiring gulot ha? Umikot lang. Gumulot, kaya eh. Ayun ba rin? Bakit ganyan? Doon pala to. Magkama ka lang. Bibigyan ako na. Ayun ba din eh? Baka onion. Yan po mga kabeli. Kaya salpak na yung ano. Ano to? Ang tawag dito? Kaya salpak na yung cubicle. Yan mga kabeli. Binubuo na po mga kabeli. Binubuo daw. So mga kabeli, nandito na tayo. So sa Barangay Paralayunan, Mabalacat, Pampanga. Oh, yan. Saan ikaw punta? Kaya po eh. Ha? Kaya po. Yan, shoutout nga pala kay Ma'am Vicky Pineda. Yan na birthday nung asawa niya, Sir Edgardo Pineda. Ano sabi mo? Birthday po. Birthday po. Ayun. So yan mga beli, ito yung bahay nila sa nila Ma'am Vicky. Ayan mga beli, ayun yung mobile. So yan mga beli, hindi ko na nakuha ng kanina, nung nag-assemble sila Jepoy, gawa ng tinawag tayo sa loob. Ano yan? Bawang, garlic. So yan mga beli, nagpapakulo ng roast beef, spicy wings, tapos pork menudo, seafood mix, lechon belly ang order natin. Suplado si Jepoy ngayon. Eh mga beli, habang nagpiprepare sila, yan, imamarinate na natin yung pang menudo natin. Kel, Yan po. Opo. ano yan ga? Ang mixi foods po. Mixed seafood, saka menudo, yung gulay ng menudo natin ha. Spicy wing. Okay, spicy wings. Okay mga beli, start na tayo. So, marinate na natin menudo natin. So mga beli, start na tayo. So, mamarinate muna natin yung Pang minuto mga kabeli. so pork menudo. So si Jem po yung magmamarinate. Tuturuan natin mga beli. Black pepper, laurel mga beli. Laurel mga kabeli, 3. Ilang pirasong laurel. Soy sauce mga kabeli. Tagalog. Toyo. Okay. Sibuyas, bawang. Mga kabeli, sibuyas. Bawang. Baba mga kabeli. Mix natin mga kabeli para magano yung ano niya. Yan mga kabeli. Hintayin natin mga 30 minutes o 20 minutes. Yan mga beli, mamarinate yung Jepoy na 30 to 20 minutes yan. Pork liver natin mga kabeli. Lagyan natin ng suka. Atay ng baboy. Pampalis na lang sa mga kabeli. Okay. So yung mga beli, bababad ni Jepoy yung atay ng baboy para matanggal yung lansa nito. Tapos mamaya, pakukuluan natin to. Huli natin ilalagay yung atay ng baboy. Ayos po mga kabeli. Okay mga beli, balikan natin yung spicy wings. So mga beli, ito okay na to. So ibig sabihin nito mga beli, wala nang dugo sa loob to. Pwede na natin i-fry to para dire-diretso na tayo sa pagluluto. Okay, i-fry na natin to mga beli. I-drain muna natin bago natin prituin.
Yan mga kabeli, 30 minutes na tayo. Papakuloy na natin para lumabot yung karin natin. So mga kabeli, pakukuluan na ni Jeffoy. So sasangkot siya kung tawagin. Yan, naka 30 minutes na to. Pwede na natin pakuluan. So wala pang tubig. Pag na-dry to, pag hindi to nagtubig mga kabeli, mag-add tayo ng tubig kahit isang baso lang. Para hindi lang matuyo. Okay. So tatakpan muna natin. Low fire lang to mga kabeli. Siguro abutin ito ng mga 20 minutes na naka low fire para lumambot yung karne. Yan mga kabeli. 40 minutes mga kabeli. 20-20. 20. So yan mga kabeli, magdi-deep-fry na tayo ng fried chicken, ng spicy wings. Yan na, nandito po yung may birthday, si Sir Edgar. Yan, happy birthday po. Baka gusto mag-shoutout kuya. Shoutout sa kapatid ko sa Amerika, si Elsa Pineda sa California. Elsa Pineda. Yan, shoutout po, Elsa Okay. Pineda. Shoutout po from US. Sir kay Noel. Ayan, Sir Noel, hello. Noel sa Saipan naman yan. Saipan, okay. Yung mga kabeli, magpiprito na muna tayo ng spicy wings habang available pa yung kalan natin. Mamaya kasi mabibisi lahat yung kalan natin. Ewan ko si Jan kung busy. Busy Jan? Hindi nga. TikTok daw, sabi ni Sir No. Oh, laglag. Okay mga kabeli, balikan natin ito pag mainit na. Thank you. Okay mga kabeli, start na tayo. Spicy wings, so garlic. Hello po. Good afternoon po. Hello po. Banyo kay pala ne. Opo. Puro ko banyo. Saan man ba nyo? Napuro. Purok tres po. Tres. Papunta kayo po kampo. Wow, karing kami. Karigaw po. Daraman. Tawari kayo pa rin. So mga kabeli, kabarangay Kita namin. payar ko. Kanita kita payar ko. Basta kampo. So mga kabeli, sili. Diyan, sili. Spicy. So mga kabeli, shoutout po kay Ate Lita Daraman. Ayan, kapatid po ng ni Ate Vicky. Oo. Yan, dati rin po siya kabarangay namin sa San Juan Baño, kaya lang. Ngayon ma'am, nalipat na kayo rito. Oo, sa Angeles. Angeles na po kayo. So, mga kabeli, sili. Diyan po ay pasok. Oyster sauce mga kabeli. Diyan siya pasok. Okay, mga kabeli, oyster sauce. Nicolas Farmer. Sugar. Okay, mga kabeli, maglalagay tayo ng konting asukal. So, yung asukal is balancer para sa alat. Yeah. 1 tablespoon. Okay, tamay. Okay, mga kabeli, mimix na natin yung sili. Ay, chicken. Chicken wings. So, 5 kilos na chicken wings. Wow, ano may-ari ah. Yung pangitsura naman yun. Spicy. Di ko karakalalaran. Ay, ano naman pala. Kaya po makagili kaya alam masyado mo. Alam mo maparas. So itong sauce na yan maparas. So yung mga beli, nakaisa na tayo. So susunod na natin. Hoy, ano susunod natin? Spicy wings. Tapos na eh. Mix seafoods. Hindi pa na. So mga beli, tapos na yung spicy wings. Mix seafoods tayo po. Okay, mix seafoods para mawala na yung langaw.
Okay, sino magpapasok na ito, Michael? Discord ka na pala kayo. Okay mga Beli, nakaisa na tayo. So, ilan ba lulutuin natin? Lina? 1, 2, 3, So mga Beli, lang, magbibilang muna. Edit yung Beli. 5. So mga Beli, edit yung Beli, luto na dahil naka-upcook na sa bahay para mas mabilis yung proseso natin. So 4 lang yung menu natin na lulutuin dito. So edit yung Beli, okay na? Michael, huwag yung muna tatakpan kasi mga Beli, kahit ayaw kong patakpan dahil bagong luto, magmamoist. Yun, madali mapanis. Yeah? Ano? Okay, game. Okay mo. Ay, marama. Hindi, banyo. Riot. Oh, nandito kami, di ba? Nanonood kami na nag-iigot. Wow. Sa mga banyo muna ba? Ano yung anak na pa rin kaya yun eh. Baka lalo po. Lalo pa to. May ako kami ka rin 1982. 82, papapanganak ko. Mario, sir, kaya pala eh. Mga kabeli, start na tayo, mix seafoods. Diyan. Ano na eh? Cooking oil mga kabeli, star margarine. Oo, sige, magkuha na kami. Ito na tayo. Ay, tama ko ba kayo? Oh. Batsam ba? Bawang, O, yan ang sibuyas mga kabeli. So tostahin lang natin ng konti, tapos yun na, tuloy-tuloy na to gaya ng dati. So sabi ko nga, yung catering natin, di nawawala yung mixed seafoods na to. Siguro, trending na to. Uy, TikTok to. Okay mga bele. Okay, start na tayo, pasok, like Suarez. Oo, mga kabeli. Ipon, mga kabeli. Alimasag. Okay mga bele, uling-uli yung puset. Okay mga bele, lalagay na rin natin dito yung pampalasa natin para isahan na lang. So, UFC. oyster sauce. Sweet chili to, mga kabeli. So, 3 piraso mga bele. Mga bele, konting brown sugar. White. White, saka brown at mix. So, Sukon. lagi na po, yun na. Tak-tak mo. Uy. Okay mga bele, tatakpan muna natin to. At least mga ilang minuto, cameraman. Mga 15 minutes. Okay, 15 minutes. Panagip, mga pogi. Okay mga kabele, ilalagay na ni Jepo yung atay. So ayan. Mga kabeli. So mga kabele, ito inugasa sa suka, inugasa sa tubig. Kaya wala lasang po yan. Try na po, mga kabeli. Di pa malambot, boy. Iba, konting-konti na lang, mga kabeli. Lalangkot yan. So ito mga kabele, pag malambot na, igigisa pa natin to. Bawang sibuyas. Yun na, dire-diretso na to. 4 minuto mga kabele. Takpan mo, Okay mga kabele, lalagay na natin yung pusit mga kabele. So mga kabele, yung pusit na gamit natin, ito yung pusit lumot, kung tawagin nila. Ito yung ginagamit sa mga restaurant ng pinanggigrill nila sa calamari. Malambot. Malambot po siya, yan. Ano tawag ko dyan? Ano? Karot!
Okay mga Beli, 5 minutes. Okay na to. Yan. So yun, nakalimutan natin patikman kay Michael yung spicy wings mga Beli. Michael, kutsara. Okay mga Beli, tatakpan muna natin. At least mga 5 minutes lang po. Okay mga Beli, titikman na ni. Sino titikim? Sa tabi niya. So dyan and Michael. Seafood po mga kabeli. So sarsa muna mga Beli. Ito po yung mixed seafood mga kabeli. Sarap po mga kabeli. Yaman. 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 Tutok mo mga kabeli, ang ganda oh. Okay mga Beli, okay na yung mixed seafoods natin. So nakatatlo na tayo. Luto na rin yung chicken belly natin. So time check tayo, 2:30. Nag-start tayo ng alas 2. Minutes sila na yung kaya mo pala. Naka-prepare na. Okay, dalawang tray tayo. Seafood po mga kabeli. Sir, happy birthday po. Buti ka naman kasi. Kini ka peka. Peka. Kaya ka pa bang ako? Ano pa siya pa ako? Okay mga Beli, pork minuto. So patatas. Carrot mga kabeli. So mga Beli, pipritoy lang natin ng konti ito para medyo maluto na. So yung minuto natin, ito na. So ito mga Beli, malambot na yan. Kaya palalambutin muna natin yung patatas natin. Patatas and carrots and dyan. Lungkot dyan. Walang boyfriend. Boyfriend, girlfriend. Wala po. Yung mga Beli, balikan natin after 15 minutes. Okay. 15 minutes? 10 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Okay. So ayun mga Beli, okay na yung ano natin, patatas and carrots. So igigisa na natin yung parke natin. So bawang. Yun. Sibuyas. Beli at Snob. Red bell and green bell. Liver spread. Diyan na ano na eh. Ha? Palama. Palama sa tinapay. So
So, minuto mga Beli. Minutong matanda. Minutong matanda ito. Soy sauce. Black pepper mga Beli. Tomato sauce. Pwede maglalagay tayo ng konting tubig para magkaroon siya ng sarsa. Mga Beli, in 15 minutes, okay na yung minuto natin. Balik tayo after 15 minutes. Mga dyan. Thank you. Okay, Martha. Okay mga Beli, titikman na ni Michael, saka ni Janjan. Titikman ko po yung ano, Sabay, sabay. minudo. Angang po mga kabeli. Mangang. Mangang po. Junjun, hindi. Dapat po. So yan mga Beli, proven, may panlasa si Michael. Sa nagko-comment na walang panlasa si Michael, ayun. Puro sili po eh. So mga Beli, linagyan natin ng sili para maano si Michael. So prank lang po yan, wala pong ibig sabihin yan. Thank you. Jan, ikaw? Mama po. Hinyaman. So mga Beli, titikman natin. Sabi ko na tayo yung sili. Ano? Mga Beli, titikman ko din po. Okay na po mga Beli yan. Tomato Masarap yan. sauce ang pong ketchup? Wala po. Bala yung ketchup, bala ko din. Kabar, pang kaya. Minuto po mga kabeli. Crispy. Alisin natin baka. Magbigay kayo ng regalo. Naya ko yung magbigay ng regalo ako. Sino? Shoutout. Ito kasi din mo na eh. Dumaksan may balang din. Shoutout. Kapag Kaya Beli, gawa tayo ng sauce ng Roast beef mga kabeli. yung roast beef. So yan mga Beli, ito yung roast beef natin. So ito, dumaan po siya sa turbo. Yan, tinurbo natin yan. Pinakuluan, tapos tinurbo. Yan. Star margarine mga Beli. Star margarine, pampatangkad. So, harina. Beli, fresh milk. Kettle cream. Ito rin mga kabeli. Cream of mushroom.
pepper. Kapitan. Ay, tatlo. Ay, kutsara tol, titikman natin. Okay mga belly, 2 beef cubes. Mga belly, mimix na natin itong sliced mushroom. So isa. Para sa ating roast beef sauce. So white sauce. So dalawang klase ito mga belly. Merong gravy sauce sa white sauce kung tawagin natin. Para sa'yo, ano masarap doon? White sauce o gravy sauce? Gravy sauce mga kabeli. Bakit? Mas tipid eh, no? Kaya mga belly, titikman na natin yung ating roast beef sauce. White sauce kung tawagin ko ito mga belly. So si Jepoy titikim mga belly. Jepoy, parang ayaw ah. Ano to, white sauce? Hindi, black sauce. Sarap. Ano, boy? Sarap mga kabeli. Okay po. Ang masarap nga. Palasa mga kabeli. May nainggit. Ayun o. Yaman nyo. So nainggit si Jan mga belly. Patikman din natin. Jan, mapali. Nainggit si Jan. Sarap, Jan. Sisila niya siya. Sarap. Sisila niya. Anong lasa Jan? Nyaman. Yaman. Yaman. Tiran mo daw si Jan Paul. Yan, shoutout nga pala kay Ate Hilda and Kuya Rod Payad. Thank you, napakalaking parsley. So yan, gagamitin natin para magandang tignan. Baliktad na tayong butas. Baliktad ang butas si Jan Paul, mga kabeli. Buta ko. Kina. Sino, hindi ko na. Binatan niya. Okay mga belly, tapos na tayo magluto. So yung lechong belly, okay na rin. Pakita mo, Jan Paul. Napagilo na po. Napakita na. Opo. Let's go mga kabeli. Let's go! Roast beef. Hindi ka siya. Ma'am, gigit na ako lang po ma'am. Happy birthday, Tang. Thank you kay Gana. I love you. Happy birthday, Lolo. Thank you po sa pag-alaga namin. I love you. You're the best. Thank you po kung alaga namin mga Lolo. Thank you po. You're the best. Ibo the best. Happy birthday, Tang. Thank you, King. Gana. Sana pagtsagan niyo ako pa. I love you.
Casey, ano ba niya lolo? Atya, Dalaga din. wala na ka nga sa likod. Dalagang malati. Mabiyahan na nga. Ay, later. Mata pa mag-slice. Pwede na ba wrestling meat si Kuya Tay kain? Boy? Wala yung mga chicken boy. Naman? Siyempre. Luto ni Chef. Siyempre ko spaghetti niya. Napali. Ayun no. Chili wings. And the torta. Torta. Menudo. Ayan na kayo. Bakit mo kanyo nga ba yung tama? Mga tama? Eh? Correct pa yun. Direct ubusan lahat ha? Yaman yun. Pagpagana yun. Buha, like. Parang tinggal ko rin kinatya. Baby sabi. Kaya ba yun? Sikat ang sana mama mo yun. Ay, pwede mo sana. Okay na. Nana? Hindi man yaman, no? Ano yung nasi mo? O Joy, kaya October 28, pwede kayo ko na lang. Ano? I-schedule ko na lang. Ay, lutula. Ah? Lagay mo dito, Diyos. Ako na yan. Hindi ko mo naman yung red na sisa. Kakla ba? Okay lang yan. Dadala mo, hindi ba kayo? Sweet dada. Sweet dada. Alin? Eh, sabi mo chicken eh. Pag-musla ka mo. Magulo ka sabi eh. Ano yung dara ba? Holiday, pag-igo pa. Kaya aso yung Tignan lang pwede. May pinula pa. Dapat may... Sema, pindino mo. Sema, pindino pa. Akit na ako pa, Jeremar. Akit na ako pa, di pa nagbiyakan ng narayan. Ay, ito dalawa yung plato ko. Naganda ka. Ay, kanya mara pumulok-lok ang dilita. Kanina kasi higit eh. Ay, teka ako na. Aro ka na. Malakala yung mamahaling cellphone, no? Kanya rin yung kiss, kanya na. Ay, pwede ba yan? Shout out Lolo Noel. Lolo Noel, Lolo Elsa, Mami Elsa. Marina ka? Shout out Elsa from USA. Yun, shout out po. Shout out Noel. Josie. Uli na kayo. Shout out Montana. Mula ka Noel, Maritam. Megwa kami, pulo lang ka ng tugang po ka doon tumara. Ate Boy, shout out. Happy birthday, Lolo. Happy birthday, Lolo. Sarap. Ay, tanong ko kasi buka pang nakasama. Shy ka. Pero nayak pa mo, balaksa, mag-isaya pa.
Sige po. Ay, okay yan. Okay. Masarap. Masarap. Masarap, masarap. Tanong po kita kayang namundap. Tanong na na. Pinasal cream. Opo. Roast beef po. Beef roast beef. Sila panood nyo? Sa YouTube po. Sa YouTube. YouTube. Bakit? Nanonood kami. Sige. Hello po. Ano na ko yung mic here? Oh, Michael! Nalakutay. Takpan mo yung hanapin yan eh. Manyangan talaga. Manyangan talaga. Yaman po. Kaya ka pala maklaro, hindi? Kala ko nagsisinungaling ka. Hindi pala. Hindi pala sinasabi mo, no? Wala pa
tayong tinidor. Balik na. Ay! Tututugyan na akong kabel. Hello, kabel. Morning, kabel. Nagpainawan nila. Ay! Kilit malapit. Sa inyo mga
Opo. Kamusta po yung pamangan? Yaman! Oh, sarap! Sige po. Daw po. Opo. Kamusta po yung pamangan? Maya po. Nyaman po. Nyaman. Thank you po. Linamnam. Thank you po. Daw po. Kamusta po yung pagkain? Okay, masarap po. Thank you po. Kayo nagluto? Apo. Oh, masarap, no? Thank you po. Si Kapitan. Si Kapitan. Sige po yan. Hello po, Kapitan. Kamusta po? Masarap po yung handa nyo. Yun. Thank you po. Ay, dok-dok. Oh, may binudumina niya. So Beli, kumakain na yung mga bisita natin. So habang nagla-live ako ng 30 minutes para na mamakamusta natin. Yan ka Beli sponsor, shoutout po. Hi, Mary Cookies. Shoutout po. Shoutout po. Pa-shoutout po kay Jepoy. Yun, kay Jepoy, shoutout daw. Sino? Ay, Ma'am Night Mary. Shoutout po sa'yo. Shoutout po sila. Saan ba? Yan, Cholo Kokok, shoutout mo. Shoutout, Cholo Coco. Sino yun? Cholo Coco. Mga Beli, bisitahin muna natin. So pagkikilala ko po yung kapitan dito. Kamusta po yung food natin? Kap, magandang araw. Ano po pangalan ng catering nyo? Kamusta po? Kayo po mga sugi. Yung ano po ano? Kabeli. Kabeli. Ano po, masarap po yung handa nila. Magpagitan po kayo sa kanila. Thank you, Masarap thank po. you, Kap. Kap, anong name po nila? Capre Pineda po. Capray Pineda Pineda. Yan, shoutout po. Opo, thank you po. Thank you. Yung mga walang pera na gusto maganda, pwede naman po magpautang si Kabel. Sa kanya. Pwede, thank you, Kap, sa Isang taon, sir, yung ano, walang bayad pwede. Apo, ayan, thank you. Ay, Kabeli, ano pala yung Kapitan mo? Apo, ate. So, mga Beli, may bahay ni Kuya Edgar. Yan. Si Ate Vicky. Thank you. Hello, baby. Kumain ka na? Hello po. Nahiya. Dito, galit-galit oh. Kamusta po? Ay, masarap po. Thank you po. Nagustuhan nyo naman po. Yes po. Thank you po. Kuya Noel. Yan. Mga Beli, ito si Kuya Noel. Ay, Kuya Edgar pala. Kuya Noel, ako na Kuya Noel yung kahapon yun. Ayan, happy birthday Kuya. Sana napasaya namin yung araw mo ngayon. Sa mga Beli, sila solid ka Beli sila. Ayan. Thank you Kuya, happy birthday. Just nagkita na kami. Ayun, nagkita na kami yan. Nang live yan. Thank you. Naka-live sila ngayon. Kakamayo! Brenda. Wala uli, pero di ko lang. Ayos na, Beli. Beli, pasok tayo. Yun o. Laki ng TV, laki ng mukha ko dito. Kamusta po yung pagkain natin, sir? Sarap po. Thank you. Baka may gusto kayo shoutout. Shoutout sa mga estudyante ko! Ayun, thank you. Saan ka nagtuturo? Mabalakan Technical po. Mabalakan Sa Technical. loob ng plant. Hello! Hello. Ayan, marami tayong viewers. Sir, kamusta ang food? Shoutout kay mga Cobra Savers! Ayan, thank you. Ma'am, kamusta po? Okay lang. Masarap. Thank you po. Ay, sige. Shoutout natin. Shoutout po sa taga-Pole. Ayan, thank you po. Beli, lagi ng mukha ni Michael, oh. Sarap mga Kabeli, wala po tayo ng mga sabi.
Thank you po, thank you po. Masabi mo? Masarap. Thank you. Nahiya tuloy. Dati dito. Thank you po, thank you po. Hindi pa kami nakatapos. Pagkain mo lang. Opo. Nagagaling lang sa piyesta yan. Yan po, thank you. Bakit mula discover na? Dapat po sa inyo, bagay pa may mga... Salong kita rin. Bayan dalan natin. Sige po. Masarap. Ay, ikaw nagluto? Hindi po, may chef po kami nasa loob po. Photographer niya. Pero masarap. Thank you po. Diyan. Ikaw di luto ka reta? Ay, Iba. Nanda lasa. Iba. Hindi na ba rin nagluto? Mga na kayo! Meron ako kayang sanin? Oo, meron niya pa. Sila, ibeto nyo guys! Ako pamasaya. Tayo. Ako pamasaya. Lapas sa isura. Masasabi ko sa magkain natin po. Masarap. Ayan. Yan, sa pagsak din. Yung ano, para makita sa TV. Masaya naman sa daming bisita. Ayan, chef, happy birthday. Thank you po, Tita Alipio. Masaya naman po daming bisita. Ayan, chef, happy birthday. Tita Alipio. Shout out Noel Lingat, Paring Aris, Sir Peter, Sir Steve, Sir Mar, Ma'am Jo. Hello. Shout out. Shoutout po.
Okay mga Beli, ligpitan na mamaya. Bibiyahin na tayo ng Arayat. So dadaan pa tayo ng bahay. Gawa ng yun, ayusin pa tayo. So maya magpapaalam na tayo sa my birthday. Yan, happy birthday Kuya Edgar. 58 years old na pala siya. Thank you. Mga Beli, shoutout lang kami ni Janjan. Ayan, shoutout po kay Tita Marie Capasilio of Marie Jau Event and Catering of San Leonardo, California. Yan, thank you po. Shoutout po sa inyo. Agnes Katap, well, Molik of Katnas Kitchen of Fairfield, California. Katjen Kanto If Kusina sa Kanto of South San Francisco. Sensya na po kung mali yung basa natin. Thank you po. Yan, shoutout po kay Nanay Beling de la Cruz from Hercules, California. Ano yan? Tama ba? Yan, from USA, Tita AU Lacanlales Simon from California. Yan, Maan Salazar, birthday. Ayun na. Happy birthday, Maan Salazar. On July 25 from Caldilleria Abra. Cordillera Abra. Yan, shoutout po sa inyo. Ingat po. Yan, shoutout po kay Rebecca Dalistan. Yan. Alexa. Ayun, Alexa. Alexa daw yung name niya. Thank you po. Yan na, Ma Lourdes. Yan, shoutout po sa inyo. Sa sino pa? Yan, sa lahat po ng viewers natin, shoutout po. Kabeli sponsor, shoutout po. Yan na, Tita Betty, shoutout po. Yan na, shoutout Kabeli sa inyong taga. Yan na, taga California, USA ako. Yan na, shoutout po sa inyo. Someday request ko. Yan na. Yan, Tita Betty, shoutout po sa inyo. Ingat po. Yan, Bobby E. Yan na, my wife Nelia Edralin. Yan na, birthday July 17. Yan, late na po to. Thank you. Yan na, Rem Nuerer, Kapangpangan. Kapang. Yan, shoutout po sa inyo. Sainab E. Shoutout po. Yan na, shoutout po. Ano to? Edita Soriano from Calayan, Batangas. Shoutout po sa inyo. Yun. Okay mga Beli, maraming salamat po. Paalam na tayo. Compress tayo ata yan. Yan, tigno ka dyan. May visa. Kami pa po blue. 1, 2, 3, go! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Maligayang bati. Maligayang bati. Maligayang, maligayang, maligayang bati. Happy birthday, Lord. Wish. Matigdolin mo yan yung mga... Sinyantahan kasi mo. Unlimited job. No. 1, 2, 3. Yan. So yun mga Beli, tapos na yung birthday. Napagluto na natin, nakapagpakain. So sold out yung linuto natin. So siguro pwede na tayo magpaalam dahil uwi tayong Maraya, tapos biyahe tayong Bulacan. Yun. Ay, mga baby naman. Pan. 1, 2, 3, go!
Yan, Kuyang, happy birthday. Yan, ate, maraming salamat sa pag-invite. Thank you. Yan, thank you po. Thank you, ingat. Sir, thank you. So magpapaalam na ang Team Kabeli. Ayan, thank you ateng. Sana nasarapan kayo sa food natin. Walang dula, Walang duda. Okay, so mga Beli, hanggang dito na lang yung vlog ni Chef A. Sa isang bagsak, happy birthday, Kuya Edgar. Happy 1, 2, 3. Happy birthday!